don't stress your mind. We come. Welcome to my YouTube channel. So, gagawin natin ngayon ay magmumukbang tayo ng sampalok. No face reaction. Oh my God! Wow! Tripan.
kinakain ng mga mahihinang nilalang. Tunog. Nanganan ha? Ha? Nanganan. Tatay sa palabaga daloy. What's up? Subscribe. Click bell notification para updated sa susunod na video na i-upload ko. So,